Babe, yung tungkol sa lakad natin sa Sabado. Yung coffee date? Oo, Bakit? Anong problema? baka hindi na muna natin ituloy. Ha? Bakit? Short kasi ako ngayon. May pangkapi naman, pero wala na talagang panggas. Pwede sana, pero doon lang sa mas mura. Hindi sa place na gusto mo. Ah, sige. Oo, bakit parang nag-iba ang mood mo? Pinatay mo pa yung radyo. Di ba favorite mo yan? Yung Dear Love? Hindi. Pagod lang siguro. Babe, Ilang beses na kasi itong nauudlot, Jomar. Ang sabi mo noon pag-iipunan mo. alam ko. At sinusubukan ko naman. Sorry talaga kung hindi ko pa kaya. Eh paano na lang kapag kinasal na tayo? Anong ipapakain mo sa akin? Sa mga anak natin? Ang layo naman ng iniisip mo. Date lang to, babe. Hindi yun ang punto. Ang punto, gusto kong maramdaman na may aasahan ako. Na may provider mindset ka. May mindset ako, babe. Kulang lang talaga sa pera ngayon. Hindi ko lang maibigay lahat. Agad. Naalala mo ng birthday ko? Hmm. Sabi mo, bibilhin mo yung bag na nakita natin sa mall. Oo, pero... Wala, Jomar. Kaya nga nag-DIY dinner ako nun, di ba? Ginawa ko lahat ng kaya ko sa budget ko. At na-appreciate ko yun. Pero hindi mo rin ako masisisi kung mas iniisip ko ang kinabukasan natin. Babawi ako. Pangako. Shit ka na naman. Babawi. Sorry, babe. So anong gagawin natin sa Sabado? Ewan ko ba kung bakit may sasakyan ka pero wala kang panggas. Short lang talaga ako ngayon. Maraming bayarin. Hindi lang tutungkol sa'yo. Sa tingin ko, hindi ka pa handang pumasok sa relasyon. Anong ibig mong sabihin? Hindi lahat ng bagay pwedeng pagtiisan lang. Ayoko nang maghintay kung kailan ka magiging handa. Babe, hindi naman sa ganun. Ayokong mag-settle, Jomar. Ayokong magmahal ng palaging kapos. So, break na kayo. Ano nangyari? Sabi ko na sa'yo, girl eh. Hindi ka talaga tatagal sa lalaking walang pera. Hindi lang naman yun ang dahilan, girls. Pakiramdam ko, hindi na talaga kami nagkakaintindihan ni Jomar. O baka naman kasi may hinahabol kang klase ng buhay na hindi pa niya kayang ibigay. Sa ngayon, Anong ibig mong sabihin? mahal mo si Jomar. Alam natin yan. Pero gusto mo ng stability. Ngayon na. At nauubos na ang pasensya mo kahihintay. Wait lang, bakla. Kanino ka ba talaga kumakampi? Kay Nika o kay Jomar? Hindi ito kampihan, Leia. Nagiging totoo lang ako. Tama ka naman. Mahal ko siya. Pero hindi ko rin kayang mabuhay sa lalaking ni panggas. Hindi kayang maibigay. Pero sure ka na ba talaga, girl? Ilang beses ka na rin nakipaghiwalay sa kanya, di ba? Pero bumabalik ka pa rin. Iba to ngayon. Sigurado ka. O baka naman pagod ka lang. Pagod na ako sa kakahintay. Pagod na akong umasa sa babawi. Kung ganun, edi panindigan mo na. Dear love, ako si Nika. Isang simpleng babae, pero may mataas na ambisyon. Hindi lang sa buhay, kundi pati sa pag-ibig. Sinasabi nila na kapag nahulog ka, wala ka ng kontrol. Totoo yun. Pero habang tumatagal ang relasyon, unti-unting nawawala ang kilig. At doon lumalabas ang katotohanan. Naging boyfriend ko si Jomar. Simple lang siya. Hindi siya galing sa mayamang pamilya at sapat lang ang kinikita niya para sa sarili niya. 3 taon kaming magkasama at sa 3 taong yun, nakiramdam ko, palagi siyang nagtitipid. Hindi ko ma-enjoy ang pagiging babae sa relasyon. Laging may limit, laging may sa susunod na lang, laging may kapag kaya na. Kaya nagpa siya akong makipaghiwalay. Hindi dahil hindi ko siya minahal, kundi dahil kailangan kong maging praktikal. Sa panahong to ng buhay ko, hindi sapat ang pagmamahal lang. Pagkatapos na lang ng ilang buwan, nakilala ko si Brent. So, anong gusto mong gawin after dinner?
Nothing in particular actually. Gusto ko pa ngang magstay dito. Ang ganda ng place. Parang hindi sulit ang binayad kung aalis agad. It's fine. Most probably, sa mga ganitong resto pa rin naman tayo kakain. Ngayong, tayo na. Hindi talaga ako nagkamali sa pagpili sa'yo. That's a compliment, right? Of course. By the way, babe. Ini-invite pala tayo ni Mommy. This weekend. Ha? Ipapakilala mo na ako sa kanila? Oo. Bakit naman hindi? Actually, matagal ko na sanang gusto kaso busy sila Mommy. Tsaka sila mismo ang nag-insist. Nag-insist? Oo. Gusto ka na raw nilang makilala. Marami raw silang gustong itanong tungkol sa'yo. Ayoko namang pangunahan ka. Ikaw na lang ang sasagot kapag andun na tayo. Anong klaseng tanong? Hindi ko rin masyadong alam eh. Pero curious daw sila kung ano ang business ng family nyo. Babe, sinabi ko na sa'yo, wala kaming business. Baka naman nag-e-expect ang family mo na mayaman kami. No, hindi naman siguro. Siguro? Basta, gusto ka lang nilang makilala, okay? This weekend. Okay. Don't worry, I'll be there. Kahit may kaba sa dibdib, sumama pa rin ako. Ipinakilala ako ni Brent sa mga magulang niya. At kahit wala silang sinabi, ramdam ko ang sandaling pag-atras nila nang malaman nilang hindi naman kami mayaman. Wala akong maikwento. Wala akong maipagmalaki. At sa gitna ng usapan, wala rin akong maambag. Dahil hindi ako makarelate, isa lang akong simpleng babae na nangangarap yumaman. At sa araw na yun, pakiramdam ko, kulang ako. Napagod ako. Hindi sa biyahe, kundi sa kakapilit na magkasya sa mundong hindi naman talaga akin. Kaya laking pasalamat ko nang matapos ang araw na yun. Pagkatapos, naging normal ulit ang lahat sa amin ni Brent. Tumagal kami ng ilang buwan, at sa mga panahong yun, unti-unting nagsilabasan ng mga ugali. Mga katangiang hindi namin inaasahan at mga tanong na pilit naming iniiwasan. Hello, babe. Nasaan ka na? Andito na ako sa resto na pinag-usapan natin. Babe, I'm sorry. Hindi ako makakapunta. Ha? Paano yan? Nandito na ako. I know. Bigla ang trabaho. Alam mo naman, malaki responsibilities ko sa office. Pero Brent, di ba sabi mo, isasantabi mong lahat para sa monthsary natin? Kanina pa ako naghihintay dito, nakakahiya. I'm really sorry, babe. Papasundo na lang kita kay Manong Joel. May flowers at chocolates ako para sa'yo. Nasa cart. Bibigyan na lang niya. Bakit si Manong Joel ang susundo sa akin? Siya ba ang jowa ko? Pwede ba, Nika? Huwag mo nang palakihin to. Sana naiintindihan mo lalo na kapag trabaho ang usapan. At ako? Saan ako sa priorities mo? Ika naman, maging practical tayo. Paano ko mabibigay yung mga gusto mo kung di mo ko hahayaang magtrabaho? Hindi lahat nabibili, Brent. Paano naman ang oras natin? Yung magkasama talaga. Quality time. Yun ba talaga gusto mo? Para lang yun sa mga bata. Ang mahalaga, may driver kang susundo at ligtas kang uuwi. Ganun na lang ba yun? Para matapos na to, sige, binilhan kita ng bag. Worth 50,000. Sana, kontento ka na ron at tumigil ka na sa pagmamaktol mo. So ganito pala yun. Kapag may problema, binabayaran mo. OMG girl! Ang ganda ng bag mo! Oo nga. Limited edition to, di ba? Grabe! Ang swerte-swerte mo talaga kay Brent, Nika. Upgrade kung upgrade. Talagang #sana all. Uy, bakit parang hindi ka naman masaya? Wala lang. Te, anong wala lang? May personal driver ka na.
ang laki pa ng glow up mo. Pero sa mukha mo, parang pasan mo pa rin ang buong daigdig. Hindi ko alam. Parang may kulang. Kulang? Ano ba bang kulang? Oras. Walang oras si Brent para sa akin. Oo, nilulunod niya ako sa mga gamit. Pero parang hanggang dun lang. Wait. You mean, wala ba kayong intimate moments? Meron. At parang yun na lang din ang meron kami tuwing nagkikita kami. Eh di, panalo ka pa rin pala. Hindi ka namin mag-gets, Nika. Parang nasa iyo na ang lahat. Pero parang hindi pa rin sapat. May mga bagay kasi na hindi nabibili. Ha? Wala. Basta, di niyo ako maintindihan. Bakit parang may kulang pa rin? Napuno ako ng mamahaling gamit. Pero kasabay nun, sumobra rin ang aking kalungkutan. Nakipaghiwalay ako kay Brent. Halos ikinabalo ng mga kaibigan ko. Para sa kanila, nasa akin na raw ang lahat. Pero, doon ko napagtanto. Hindi pala yun ang hinahanap ko. Hindi ko naramdaman kay Brent ang tunay na alaga. Sa bawat problema, pera ang sagot. Sa bawat pagkukulang, regalo ang kapalit. Hindi niya ako tinitignan sa mata. Hindi niya ako tinatanong kung okay lang ako. At minsan, nagduda ako kung alam ba niya kahit man lang yung paborito kong kulay. Doon ko naintindihan na hindi lahat ng pagmamahal kayang bilhin. Kaya isang araw, di ko rin alam kung anong pumasok sa isip ko. Tinawagan ko ulit si Jomar. Nakipagkita ako sa kanya. Hindi para humingi ng tawad. Hindi rin para bumalik agad. Kundi para alamin kung may natitira pa bang pag-asa para sa dalawang taong minsan ang pinili ang isa't isa. Jomar, maraming salamat Pumayag ka makipagkita. Sa totoo lang, nagtaka rin ako kung bakit. Ilang buwan na rin nung simula nung maghiwalay tayo, na may bago ka na nun. Mayaman daw. Malayo sa katulad ko. Wala na kami. Oh, pasensya na. Hindi ko alam. Okay lang. Kung hindi mo mamasamain, anong nangyari? Hindi ko naramdaman ng pagmamahal. Paano? Ang alam ko, halos lahat kaya niyang ibigay sa'yo. Oo. Pero hindi niya ako kilala, Jomar. Hindi niya alam kung sino ako. Gaya ng pagkilala mo sa akin. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Aaminin ko na kung bakit ako nandito. Sa mga buwang yon, hinanap kita kay Brent. Hinahanap ko yung mga simpleng pag-aalala mo. Yung kahit kulang yung pera, may plano ka. May effort. May pakialam. Nika, sandali. Gusto ko lang malaman kung tatanggapin mo ba ako kung sakaling bumalik ako. Nika, may girlfriend na ako. Noong naghiwalay tayo, marami akong napagtanto. Totoo. Hindi sapat ang presensya lang. Kailangan ko ring magsikap. Kaya humanap ako ng mas maayos na trabaho. At doon ko nakilala si Adi. Tinanggap niya ako kahit wala pa akong napapatunayan. Naniwala siya sa akin. Kaya mas lalo akong nagsumikap. Mahal niya ako dahil sa kung sino ako. Hindi dahil sa kung ano lang ang kaya kong ibigay. At ngayon, hindi ko kayang bitawan yun. Ang bilis mo namang nakamove on. Bakit? Ikaw nga. Mabilis mo rin akong binitawan nung ikaw ang kailangan kong kapitan. Sana, Nika,
makahanap ka rin ng taong mamahalin ka ng totoo. At sana, kapag nagmahal ka ulit, handa ka. Handang umintindi. Hindi lang yung gusto mo ang palaging nasusunod. Baka nagtataka ka kung alam ni Adi na nandito ako. Alam niya. Alam niya ang lahat. Alam din niyang kailangan mong marinig to. Mauna na ako, Nika. Monthsary pa namin ni Adi.